Good morning, everyone. Kamusta kayo, guys? Happy Sunday. Ayun, kanina pa naman ako gising, kaso kakabangon ko lang. Halata pa sa buhok ko. Ayun, nanonood lang ako ng mga vlogs, tapos mga TV shows na mga hindi ko napanood nung kahapon. Kasi nanonood na ako sa after, a day after ipalabas yung isang episode ng isang TV show. Ayan, blink na yung Anyway, ayun, nakauwi kami ni Daddy kagabi is na guys, alas 2 na ng madaling araw. So, ayun, galing kaming Mandaluyong nga dun sa ninong ni Chris birthday. So, yun. Hindi na kami natuloy bumili ng camera, kaya later kami pupunta ng MOA para bumili, and then pupunta kami ng bazaar. Ayun, pasyalan ko, tapos i-update ko kasi yung mga list nila, yung gano'n, mag-check ako sa kanila. So, ayun lang, good morning! Alam nyo ngayon guys, hindi maganda yung tulog ko. Kung kailan may iniinom ako yung binigay nung nireseta nung OB ko. Kung kailan mayroong gano'n, tsaka naman mababaw yung tulog ko. As in, literal. Talaga unlike nung nagugluta pa ako. Ay, by the way guys, tinanong ko rin pala yung yung OB ko, kung okay lang ba na uminom pa rin ako ng gluta habang nag-aanong ako na yung laxant na habang iniinom ko yung nireseta niya. Okay lang naman daw. So, ay tutuloy ko yung, kasi iba talaga pag laxant yung iniinom ko, yung tulog is dire-diretso. So, eto pagka kumahulang yung aso, pagigising ako or iihi ako, wala na, din ako makakabalik sa pagtulog. Kahit na anong pilit ko, unlike pag naglalaksint ako, as in tuloy-tuloy, ang sarap ng tulog ko. So, ibabalik ko siguro yun. Inaantay ko lang yung stocks kasi wala na rin, wala na rin kaming stocks. So, ayun lang. And, this week siguro, babalik na ulit kami sa, sa OB para sa ating third check-up. Yun, second phase ng ating check-up. Ayun ang ating third, hindi pala check-up. Ano ba yan? Parang third phase na siya kasi ayun, may gagawin sa aking ano ba tawag doon? Bali siya guys, bali third visit pala namin etong paparating na week. And then may gagawin sa akin procedure kasi yung second visit namin is, 'di ba, tiningnan yung fallopian tube ko, and ayun, nakita nila na yung left is my fluid. So, baka daw isa yun sa cause kung bakit hindi kami nakakabuo dahil ayun, may fluid siya sa kabila. Yung bali yung right lang yung nagre-release ng ng egg. So, baka daw parang inaanod lang, alam nyo yun. So, kailangan tanggalin na muna yung fluid na nasa left ovary ko. So, ayun guys, ang pinagdadasal ko just in case matapos nga ng tanggalin yung fluid is makuha pa sa parang normal lang na, alam mo yun, pagbubuntis, diba? Pero if ever naman is magpo-push through tayo sa IUI, kung saan is kukuha ka ng, tawag doon, ng semen, or ano pa tawag doon? Basta galing kay Froggy, tapos i-deposit na lang sa sa mattress ko. So, ayun yung first option. So, again, babalitaan ko kayo guys sa mga magaganap sa journey na to. So, wish me luck guys. Sama nyo ako sa prayers nyo na sana mabiyayaan tayo ng isang angel pa. Alam nyo kasi naiyak ako. Ayan. So, hello guys. Ayun, baka sa Festival Mall na lang din kami bumili ng camera. For sure naman madaming mga dun, tindahan ng gadgets or ng camera, diba? So, doon na lang. Kasi sayang yung oras pag pupunta muna kami ng MOA. Tapos magpa-park pa. Tapos sa akyat pa. So, doon na lang, isang puntahan lang. Anyway, ayun, lang ako. Naghugas lang ako ng katawan. Yung buhok ko, syempre, second day. Inugasan ko kahapon. So, ngayon, hindi ko siya babasain. Ayun, toner lang ako ng yung tomato toner. Ayun, ubos ko na guys. Wala na, tinapon ko na. Yung pinaglagyan ng Rix toner, tinapon ko na, ubos na eh.
Kalat lang dito. Pero yung ano, yung serum niya, meron pa, nandito pa yung serum niya. So, ayan. So, sunod na mag-ano na lang tayo. Mag-review. So, ayun na. Toner lang ako. Hindi ako nakapag-skincare kagabi. Sobrang pagod na. Sobrang antok ko na. Kasi naka 2 bottles din ako. Ayan. So, hello guys. Ayun, baka sa festival mall na lang din kami bumili ng camera. For sure naman madaming mga ano dun, tindahan ng gadgets or ng camera, diba? So, doon na lang. Kasi sayang yung oras pag pupunta muna kami ng MOA. Tapos magpa-park pa. Tapos sa akyat pa. So, doon na lang, isang puntahan lang. Anyway, ayun, ano lang ako. Naghugas lang ako ng katawan. Yung buhok ko, syempre, second day. Inugasan ko kahapon. So, ngayon, hindi ko siya babasahin. Ayun, toner lang ako ng yung tomato toner. Ayun, ubos ko na guys. Wala na, tinapon ko na. Yung pinaglagyan ng Rix toner, tinapon ko na, ubos na eh. Kalat lang dito. Pero yung ano, yung serum niya, meron pa, nandito pa yung serum niya. So, ayan. So, sunod na mag-ano na lang tayo. Mag-review. So, ayun na. Toner lang ako. Hindi ako nakapag-skincare kagabi. Sobrang pagod na. Sobrang antok ko na. Kasi naka 2 bottles din ako. So, after nyan is, ito lang guys. Yung tomato serum. Ayan. Medyo nagpipinkish yun, no? Pero parang mga ugat lang yan. Ayan. Siguro 3 pump. So ko lang siya sa serum. Ito yung egg. So, after nyan, pag tuyo na siya guys, pag na-absorb na siya ng skin ko, tsaka ako maglalagay ng ano, favorite kong cream naman, and sunblock. So, break tayo later. Paano ko muna? Suso ko muna kasi ayan, basang-basa siya. Gusto ko ganyan eh, basang-basa. Para cover na cover talaga yung face ko. So, ayan guys, tuyo na siya. So, mabilis lang naman siya ma-absorb. Siguro mga 1 minute lang naman. Ayan, medyo makintab-kintab, diba? So, mag-apply na tayo ng ito. Pero, mag-ano muna tayo mag-sunblock. So, yung sunblock ng ano, ng Rix, hindi ko din siya type kasi masyado ko nag-oil up doon. Di bagay siya sa oily skin. Ewan ko sa akin lang, pero ayun, di ko siya type. So, mas gusto ko yung medyo ano, medyo matte. Tsaka tayo maglalagay na itong ano na to, cream. Whiteness cream. Sabi ko pala dun sa video, whiteness. Whiteness pala. Natural whiteness. Whitens and moisturizes clarifying foundation cream. So, funda cream siya. Ayan. Nakita nyo na fave ko siya. Kasi yan na lang yung laman niya. Ayan o. Kalahati na halos. So, that lang. Kasi masyado lang maputi yung ano ko, yung face ko sa sunblock. And again guys, ulit-ulitin ko, once na nag-set to, ang ganda talaga na ito sa skin. So, dito naman din ako, ano, proud na, ayun nga, lagi-lagi ko siyang nagagamit. Tapos, yung effect niya sa akin, ganders. Kala mo, perfect yung skin ko. Tapos, mukha Korean skin. Okay, kaya ka na. Okay. So, what's next? Kilay na lang tayo guys. So, ano pa rin yung gamit ng kilay, yung Intuit. Ewan ko, ba't dali kasing gamitin na ito ngayon eh. Kaya ito talaga yung sinusuot ko or ginagamit ko. Hey Maggie! So, susundan ko lang yung tattoo ko guys. Mukhang kailangan na ng retouch ng ano ko, ng kilay ko. Pero, saka na. Sakit eh. Doon na lang tayo bili, daddy. Okay lang yun. Ano? May isa na ba ako?
pag ano na guys, pag excuse me, retouch na kayo ng sa kilay, yung tattoo, masakit na rin kahit na may ano, kahit na may anesthesia, ramdam nyo na siya. Ganun daw tayo kasi sabi ni Katie Wong, yung una kong pinagpa microbladean, ganun daw talaga yun. So ramdam nyo na. Panay nga text na naman sa akin eh, may offer na naman silang discounted lang naman, diba? Hindi ko pa priority yung kilay. Priority ko yung baby. We're on our way na guys sa bazaar. Ayun, doon na lang kami bibili ng camera. Para isang biyahe lang. Sayang din kasi yung 50 pesos pa na tawag doon. Parking fee sa buwan. So yeah, let's go. Ang sarap, wala masyadong sasakyan. Pero yun lang. Di ko alam kung may parking. Kung maganda rin yung ano doon. Parking space doon. I mean, yung lagay ng parking space doon sa ano, Alabang. Yan. Ito na guys ang ating new camera. Ito ako napadbad sa festival mode na. Sinabay ko na kasi may bazaar kami dyan sa babae. Ano nyo, ma'am? Ano? Anong bazaar nyo? Anong hawak nyo? Hindi. Para... Hindi. Nag-ano lang kami. Nagre-rent lang kami. Baga. Tapos ito kay daddy pang movies niya. Anong kulay na ito? Pink talaga? Para ano, matandaan niya kung ano yung mga pali yung bago. Bakit ang dami niya na ba? Oo, ang dami niyang mga ganito. Puro movies. Nagda-download siya. Ano ba to? 2 terabyte? Ilang mga movies na kaya-kaya niya? Depende to, ma'am, kung ilang gig yun. Kung estimated natin, ma'am, 1 gig, nagre-run po siya ng 1.8, 1.9. Alright. Sige. Movie. Yehey! Ang galing mo. May tempered na rin pala guys yung ano, yung mga camera ngayon. Ay! Powerbank. Huwag na, may power bank na tayo. Ikaw, bili ka ng bulok. Tapos magreklamo ka. Ayan sir, si Promate. Naka-ano yan, 24 months na... Ilang ano? Gano'n naman katagal siya bago ma-dead sang... Depende po, kasi meron tayong 10,000 mAh. Ganda. Ayun daw, di mga gold ano. Mga hinahanap natin. Ang ganda ng mga vase. Kaso baka mabasag lang, papasok yung mga dogs dun sa ano ko eh. Ito ang ganda. 299. 300. 299.75. Dami ng kuko ko. Sorry. Ang cute na ito. Bet ko to. Love and Paradise. Mamaya, pag-isipan ko muna. Ang ganda no. Pwede pang kitchen. Lagyan ng mga utensils. Kung anik-anik. Ayun, mga ganyan. Lagyan ng... Basta. Oo. Ang lalagay mo dyan? Mga ano ko, personal. Kailangan mo. Magkakasya dapat dun sa ano mo, sa drawer mo. Hanap tayo ng... Ito pa guys, sa likod do, mga wood box. Mga ginagamit din sa mga kasal, mga binyag, mga photoshoot. Ayan, kadami. Nakakatuwa. Ay, ito. Lagyan ng prutas. Kaso, tinatabi lagi ni auntie eh. At ang binibili ko nakatago. Mga trays. Tsaka na pag ano, sariling bahay na tayo, diba? Ganda. Ayun, sa kwarto ni Chris. Pala siya nabibila ng ano, ng kama. Ano bang gustong batang yun? Gusto ko kasi may ano eh, may ganito. Parang lalaki yung ano. Tapos mga ganito. Although maliit lang naman yung ano ni Chris guys, yung kwarto nakita nyo naman. Pero kailangan ma-maximize yung space. Ito mga gusto kong couch. Yan o. Maano yung sandalan. So wala naman tayong paglalagyan, diba? Pero ang saya kasi maganito. Mag-window shopping lang. Diba? Nakaka stress free. Saan? Ayan, mga
designs. Cute, ano? Ang dami. Ito ang mura, oh. Console table. 5,000 lang. 5,149. Ayun. Pag ano, ayos na din sa bahay. Nakaka-excite, diba? Yan na, ikot-ikot pa tayo. Tingin lang muna tayo mga peg. Ang cute naman guys, oh. Tingnan nyo, pang isang tao lang. Oo nga. Pag mga nagdo-dorm, diba? No? Mga ano, college student, ayan, mga isahan lang. Ang cute yan, mga friends. Liit. Ayan, oh. Ayan, liliit nila. Pero mahal, ah. 1,000 na siya, maliit lang. Yun. Kasi yung normal, ano, is mga 800 lang yata. Sa bagay, ano eh, Panasonic eh. Hey guys, we're home na. Kanina pa actually 10 PM kasi 9 PM yung ano, yung finish ng bazaar. So 1 hour almost yung biyahe kasi medyo may mga ano, may konting traffic pero smooth naman yung pag-uwi namin. So nagstay na kami doon kasi nga nag-ikot-ikot kami ni Daddy doon sa landmark. So may mga nabili kaming konti na pang ano, pang display diyan sa ano ko. Mga panghang lang naman, yung ganun. And then ayun nga, naaliw kami sa pag ano, pag ikot-ikot. So ang sarap mag-window shopping ng mga furnitures sa bahay. Kaso ayun, hindi pa naman tapos yung bahay ng parents ko. So ayun si Chris, tulog na pero naabutan namin niya na ano, nagising pa. Tulog na siya. Ayan. Sa mga nag-ano pala guys kung bakit dito ko siya pinapatulog ulit. Kasi diba may kwarto naman na siya. Mas gusto ko siyang dito natutulog. At pagka nandun siya tapos may hawak na gadgets is, alam niyo na, puro laro. So, ayan dito para nang monitor ko anong oras matapos dapat. So, yun lang. Hindi, mas gusto ko rin talaga na sa isang ano kami, sa isang kwarto kami kasi ever since nung baby yan is katabi namin yan, diba? Pero ayun nga, since mag-aaral na din siya sa ano, sa province, is mawawalay na siya sa amin. Pero ayun, isa sa mga reason ko guys kung bakit ko siya pag-aaralin doon is para mas matagal din ako magstay doon kasi alam niyo naman na ultimate dream ko yung ano, yung manirahan sa probinsya. So, ayun, hindi ko yan totally pababayaan doon na siya lang. Huwag nga kayong ano dyan. Kasi yung iba dyan sinasabi na papatapon, bla bla bla, para dito lang kami, magbuhay. Ay nako, tigilan nyo ko. So, anyway, bukas ako mag-haul guys ng mga ano. I-haul ko pala. Yan, yung mga pinamili namin. So, ayun lang. I am so tired. Nakakaikot-ikot. Tapos, ayun, uuwi sila. Hindi ko nga alam kung mag-join pa ako eh. Kasi after nung bazaar na yun, may nag-i-invite na bazaar ulit yung nag-ano naman sa amin nun, nag-organize nung December bazaar doon sa festival mo. So, iniisip ko kung sasali pa ako. Kasi uuwi kasi sila Inga eh. So, parang paano ba? Sasali pa ba tayo sa next bazaar? Oh. Kasi wala pa yung AC brushes. Ang dami nag-aabang ng AC brushes doon sa festival mall. Ha? Kaya nga eh. So, ayun. Hopefully dumating na nga yung AC brushes. So, yun lang guys. Siguro I am so tired na nag-edit na ako ng vlog para may upload tayo. So, yeah. See you tomorrow. Good night.